Ayun, welcome back po sa inyong lahat. Ngayon naman po tayo ay itong episode na 'to ay panoorin natin maggawa ng gaming PC, yung ating editor. Yan, tara, tingnan natin yung mga gagawin niya. Ito yung kanyang mga gamit na in-order niya sa online. Yan ang i-assemble niya. So, sige, umpisa natin buksan niya at nang umpisa nang gawain. Okay. Ay, sinunod din kagabi.
That one started already? No. What's that? Is that one? Go to the right side. Hindi pa ang wire na yan. Magbigay pa. Yun, tapos na. Testingin na natin. Mag-work. Testing. Yan, tumatakbo na yung pan. Dalawa. It's loading now. Yan. New PC game.